May mga ritual. May mga ritual, kumbaga. At speaking of ritual, no, magsisimula na rin yung drop. Night mid, let's talk about off-meta heroes right now. Total, nandito na rin naman tayo sa go out with a bang-bang na lang ang national pride ang usapan. May chance ba na may lumabas na off-meta dito na bago ka po nakita tayo, Franco, men? Honestly, ako gusto ko nga makita yung mga yung mga tulad nila Hanzo, yung mga na-rework na heroes na very much viable. Lalo si ba yun? Na-rework na ba si Hanzo? Na-rework na, ilang beses na nga nare-rework yun eh. That's true. Ilang beses na nare-rework yun eh. Pero yung Hanzo kasi it's very versatile sa kanyang playstyle. You can put him in the jungle, you can put him in other roles. Kasi ang daya ng kanyang first skill, yung concept lang na yung kakainin. Napakabilis yung mag-farm, kakainin niya lang. Kapag nakakuha siya ng snowball in early game, matik, may pagpunta sa gubat ng kalaban at pagkuha ng jungle resources. Napakabilis din no. Liwang banat lang, kain agad. Pero mukhang hindi tayo makakita ng off-meta pick. The Cho, first pick for GK. At again, this is a flex pick. Hindi natin alam kung ito ay mapupunta sa XP or roam role. Yeah. Pero alam mo, sana may ma-unlock akong memory. Ano? Jungle Cho mo na to, Demon Kite. Pwede naman, oo nga pala. Sila ni Demon Kite tsaka ni Ryzen, no? Mga Cho junglers ng Pilipinas. Pero again, tulad nga sinabi ni Umi, this could go to either Shen or Samo on the side of GK Esports. Hilda is banned out. So wala yung the Indonesian special flex na Hilda Eve. Actually pareha sila nakatanggal. I'm actually surprised na yung chip ay nasa side ng GK Esports considering na sila lang yung team ata na may chip pick sa kabuuan ng wild cards dahil lumusot din yun. Pero for Nightmare Esports, Valentina, Gatot Kacha yung kanilang kinuha. Very interesting din yung Gatot Kacha. Lagi ng ganito eh, laging may high loss, Gatot, Khalid, Hilda, Cho sa first phase. Kasi nga, again, nagagamit yung flexibility up until the second phase. Napakalakas din kasi yung numbers talaga, yung tipo na napakakunat, napakasakit. At yung level 1 kong Kasi Blast, yun na ata yung pinaka nakakaasar na bukod sa pang-wave clear ay hindi mo pwedeng dikita ng iyong wave dahil napakasakit. At bukod pa dyan ay yung Valentina, Midnight, na uuso na ulit na ang aga pinipik. I think it was Ulfednar yesterday. First phase Valentina talaga. Lagi silang red side. Kukuha sila ng Valentina sa isang first 2 picks nila. Ang ganda kasi ng Valentina, ang taas na binibigyan ng versatility sa lineup nyo. Ganong Sicilian. Pero kita nyo na rin kasi yung mage matchup niya. Ang worry ko lang dito is di mo pakita yung assassins. Kasi pwede lumabas dito yung mga Ling, even na Hayabusa. Yung Fanny talagang feel ko yan yung bagong chip eh. Diba parang lagi na may permaban. Ayan, nagsasalita si Coach Exxon. Sabi niya, ito mga pipick ko ito kasi yung pwede natin gamitin dito sa Sicilian eh. Kailangan natin yung mga may pressure sa mid, yung mga Nilan, mga Hayabusa. By the way, si Coach Exxon Pilipino din, pero yung Suyu, ayan na, nakalusot na naman. At yung jungle matchup for Nightmare Esports in GK, hindi pa natin nakikita, no? At malabong maging jungle show ito. The Alpha, sa tingin mo ba ibaban ang Alpha if you're Coach Exxon? And considering na parang yun yung kadalasang sagot sa Suyu ngayon, di ba? Yeah, most likely kasi yun talaga yung top 2 junglers right now. With Alpha, especially being that good against Gatot Kacha kasi hindi mo kailangang intindihin yung kanyang kunat dahil true damage din. Although masakit din naman yung balik actually ni Gatot Kacha. Pero ang kinaganda sa Alpha is meron siyang natural way of sustaining team fight. So I think it's just tradition na kapag meron ka ng Suyu tas may rule advantage ka na, like hawak mo na yung isang top jungler, tanggalin mo na yung isa. And saktong-sakto, no, tinanggal na nga nila ang Alpha. Naghahanap pa rin naman ng potential roamer or actually gold laner pa pala ang hinahanap dito ng Nightmare Esports. Taking away the Moskov na nakita din natin kahapon ng madalas. Sino pa ba? Parang yung Beatrix na uuso na ulit, no? Especially with that Bakit nga ba yung Malefic Gun first item na Night Mid? Kasi ang ganda ng effects, ang daya nung kanyang attribute na may added attack speed din. Tapos pag iniisip mo yung passive niya, meron ka ng additional range, meron ka pang movement speed. So, ang taas ng efficiency, ng cost efficiency ng item. Kasi yung armor buster mula doon sa sa Malefic Rose, sa late game mo siya may enjoy. Yung Malefic Gun all throughout the game may enjoy mo siya. That's true. And yung target range nga minsan ay niloloko na. Ito yung tipon dahil may sabihin natin kahit gapiso lang ang damage na yan. Kung yung piso-piso sa Alcanja pa isa-isa, hindi mo minsan namamalayan 100 na yung nandoon. Sabi nga nila, hindi ka makakabuo ng 1 milyong piso pag wala kang tigpi-piso. Tama. So yung mga kaklase mo, yung mga katrabaho mong umuutang ng tigli 5 piso, piso-piso lang humihingi. Check mo Alcanja niyan. I-check nyo. Hindi nyo alam
Ako kasi nung elementary ako, night mid, Ano humingi yan? ako ng tigli 5 piso sa mga tao. Magkano nabubuo? Paisa-isa, tapos makakabuo ako ng mga 30, tapos makakabili na ako ng price. Ayun, Price. price. Ang mahal naman ng price sa inyo. Wala eh. Yung price sa amin, 10 piso lang eh. Sana, yung price kasi sa eskwelahan namin midnight, yung nakangiti eh. Hindi nga price yung tawag dun eh. Ano ba tawag doon? Hindi ko rin alam, smiley potato. Smiling potato. Parang ano ata, Beatrix. Ayan na nga yung Beatrix. Ayan o, nakangiti din siya. Sabi niya, nakuha ko na yung Beatrix. Ang ganda nito. In terms of like gold lane matchup, pakiramdam ko bibilang din lang yung kaya makipagbanatan sa Beatrix ng level 1 eh. 1-1, clean. Yan lang yung, kasi lang yung dalawa ko na Yung kay Clean nga, hindi banatan eh. Poking yung trade-off nila. Pero mukhang magiging choice dito ay CC pati na rin. Cold? Oy, isang beses pa lang natin nakita to sa sa MPL. I think this was played by... Basta may nagsisigold sa MPL. Sure ako, nakita ko yan. I mean, it's strong given the right matchup. But I think against Beatrix kasi may medyo versatile yung laning stage ni Beatrix. Pwede kang makipagsabayan doon sa kalane mo, pero pwede ka rin namang mag-clear lang ng lane, especially with the Bennett. Kunan nila dito, Roam/XP. Pwede na shall stand fast to the very end. Tigreal. So that means the Gatot Kacha is going to the XP lane. Tigreal will be played by Jasmine. Yesterday, hindi naging maganda ang KDA ni Jasmine for the last 2 games. I think game 1, it was 0-7 on that Khalid. At hindi mo rin naman masisi kasi yung composition lagi ng Nightmare Esports during that day. Siya lang yung nag-iisang initiator. At kapag hindi gumana yung kanyang initiation ay siya ang nai-execute. Pinagtitripan siya ni Rosa kahapon. Pinagtitripan. ang maganda naman dito ngayon ay meron na siyang kasama. Yung pagpasok ng Tigreal ay may maaasahan siyang Gatot Kacha. So maybe this is one of the differences na ginawa ng Nightmare Esports. Natuto na sa mga pagkakamali ng kahapon. Pero entering this match, CC Gold Lane mula kay Carby na half Pinoy. Tignan natin kung ano ang ipapalag nila as we enter Game 1 of this Best of 3 series. Once again, this is Day 3 of the M6 Wildcards. It's Nightmare Esports versus GK Esports. Labanan ng National Pride. Labasan na rin ata ng mga pocket picks dito as they pull out the CC Gold Lane on the side of GK Esports. Let's see if it's gonna work. Yung tawag ko dito, Womi, honestly, is yung last pick Tigreal ng Nightmare Esports. Maganda to eh. Napakaganda na to for Nightmare kasi yung catch nila versus the Nolan versus the Cho, hindi nila kailangan magdalawang isip dito kung kaya ba nilang patayin kasi meron din silang hawak na Beatrix, may Bennett's Rage. There's always gonna be that damage, and of course yung Suyu na may missing HP based damage with the second skill. And right now we're just troubleshooting for a bit, and nabanggit mo yung mga HP based damage. I think that's one of the most important attributes right now in the current meta game, considering na ang dalas ng mga Hylos, Gatot Kacha, even the Edith, na kapag meron kang percentage health damage, hindi mo kailangan masyado isipin na kung may bawas ka ba o wala. Then the Hilda as well. Honestly, kapag yung Hilda yung kalaban, ang hirap ng wala kang percentage health damage. Kasi the moment na makapasok yan ng bush, tapos na, wag mo nang isipin na mapapatay mo yan. Yeah, tsaka pag hinabol ka pa, pag full HP siya, parang di mo rin gugustuhin nga labanan siya eh. Parang, honestly, nabura nga si Dirot sa mapa kahit anong buff sa kanya, kahit anong... feel ko nga, revamp na yung kailangan dun eh. Kasi, Hilda is the new Dirot, honestly. That's true. Bukod sa armor penetration na nabibigay niya sa kanyang second skill, meron din, first skill rather, na nakakainis din yung fact na even if sabihin natin Thunderbelt lang, ang iyong somewhat offensive item na categorized pa nga as defensive item, kaya mong pumatay ng marksman ng 100-0 with just a tank build. Sobrang sama nun, and I don't think na, if I'm being honest, I don't think that's fair. Kasi tank build ka eh. Your entire thing is tanking damage, and I feel like that's also why sobrang popular ng Hilda ngayon, kasi kaya niyang lumaban sa mga malalambot nang hindi siya namamatay. Lamang pa nga siya doon. Lamang pa siya. Sa mga malalambot, sa mga makukunat, di rin naman siya kaya labanan kasi para sa makunat, naturally yung kalaban niya walang damage. Siya meron. Parang ano, perfectong hero. Silang dalawa ni Suyu. Mga perfectong hero. Mga nasa ibang liga ngayon. Kumbaga parang kung hindi mo kunin ay siguradong kukunin ng kabila. And for the Hilda, no, kung iisipin mo yung second kasi, one of the second best XP laners would be the Khalid. Kaso ang problema kasi dun sa Khalid, against the Hilda specifically,
hindi ka rin makaka-quick sand guard. Yeah. Mainly because of all of the stuns. Pwede nga tipirin ng Hilda. Oo. Yung pagsastun niya sa'yo, hihintayin lang niya na mag-quick sand guard ka just to cancel it out. Yeah. And that's one of the, I feel like, problems with the Hilda right now. It's just really strong. And buti na lang hindi nakalusot in this game. Dahil, again, ang hirap. Pag ma-MM ka, tas may Hilda sa kabila, if you know, you know. Oo, bad trip yan. Yung, lalo pag first to Hilda Eve, tapos ang hero mo, Gatot, Hylos, Alpha, tapos ang yung first to pa lang, ang laki problema na. Kaya marami ring teams, honestly, even though mataas pa rin ng side priority ng blue side, no? May mga teams na they opt to go for the red side kasi nandoon yung nandoon yung Hilda Eve, Gatot Eve, Hylos Eve, masakasama si Eve, tapos you also get the opportunity to snag one of the two junglers, which is yung Suyu tsaka Alpha. And ikaw din nagdidictate kung ibibigay mo. Kasi usually yung mga first pick teams ngayon, they don't really prioritize Suyu and Alpha anymore. Unless talagang medyo na-condition na tayo sa series na importante na nakawan yung either Alpha or Suyu. Pero pagdating na sa red side, minsan kasi sila na rin nagdidictate na parang pwede namang ibigay natin parehas kung di man lang pinili ng blue side. Tapos kunin natin yung mga counter sa kanilang dalawa, like the Hylos na pinapares ng Eve. Minsan nga, kinokombo pa yung Gatot Hylos sa first two picks. At ito na nga, nagbabalik na tayo sa laro. Nandito pa rin tayo sa game number 1 kung saan matutunghayan pa rin natin na yung mga Khalid ay talagang manggugulo sa loob ng jungle ng kalaban. Biruin mo, men, napakabilis ng ginawa niya. Level 1 ay nandyan na agad siya sa mukha ni Too Easy for Lex. Pero nakabang din naman si Jasmine. Pero sa mga nakaw ng green jungle camp. Wow! From the Suyu. Actually, hindi pala siya XP lane Khalid, no? That is an XP lane Joe na ginagawa ngayon ng DK Esports. At so far, wala pa rin namang kills na bumababa. Nightmid, gusto ko lang ikwento sa'yo kahapon, meron tayong game na parang kada minuto may 5 kill. Ito naman baliktad. First minute, mukhang tahimik ang Land of Dawn. Malapit na nga lumabas ang pinakaunang pagong. Mamaya-maya. Nagpapanggap lang yan. Mamaya maraming action yan. Medyo palaban lahat ng heroes nila eh. Di uso na dito eh. Yung mga heroes nila parang di uso maliban sa Sicilian, syempre. Pero yung mga heroes nila di uso mag-farm eh. Ayun na pinagpaparman lamang, saktong pagsa-stack pero wala na palang isa-stack pa. Nakatakas naman with a flicker. Still, Turtle mukhang sisimulan na ng GK Esports. Grabe naman pampopok yung ginamit na ni Zeno agad yung fracture. Yeah, sobrang taas nung pressure ng GK Esports. Alam nila na yung Valentina bababayan for the XP, so naiwan yung pick lead sa mid lane. So ginawa agad ng GK Esports. Just realizing yung mga typical rotations na nangyari in early game. Minsan yung ibang mage di na nga sila umaalis para lang i-punish yung roam na kalaban. Pero tungkol doon sa Angus Flow. That could have been a kill pero napakaaga pa kasi. Usually kapag late game nangyari yun, game winning play na yun eh. Yung babagsak na, di na nga niya kailangan ng kampe. Yung follow-up niya, sarili niya. Yung bats impact niya mismo, masakit na yun eh. Oo, pero buti na lang may maagta. Pasobra ata si Kuya Shin. Kalahating HP pero may quick sand guard pa yan. Ang sarap talaga pagka-lead ka, hindi mo kailangan umuwi. Kahit saan, ilalapag mo lang ang iyong second skill pero retribution news, ganda ng timing ni Jasmine, napilitang mag-retry si Idol. Ang hirap kasi nung ganyan eh, yan yung mga ginagawa ng mga yung mga magagaling na roamer. Yung pare-retrain ka lang, tapos ita-timing lang yung skill nila para sigurado na kakabahan ka. And naging rule na sa mga jungler minsan hindi na nila nire-risk yan. I-retry nila kasi pag nagkamali ka ng timing, ikaw pa yung kawawa. So parang might as well gamitin mo nilang i-retribution. Pero kahit mag-retry ka, yun naman yung pinapunish kasi ng kalaban. Pero so far, hindi naman punishable to by Nightmare Esports for Ken. Ayun, at least nakatakas. And that's one of those things na maganda din kapag ganda ng sanguine clause dito ni Smile na talagang tumatama sa more than 2, actually almost 3 people all at once. Pero now, 2v2 here in the mid lane. Si Seno naman ata ang bibigyan. Sanguine Claws tatama muli at first blood para kay Smile. Ayos yun yung double dash na ginawa ni Sino. Sobrang sexy nun Fracture. Hindi kasi nag-fracture siya sa bush. Para yun yung unang dash niya. Tapos nag-dash siya second skill para abot ng passive. Ayun tao sa mid. Ayun, diba? Nakita mo yung ginagawa niya? Ginawa niya ulit para sa'yo. Ginawa niya ulit. Sabi niya, hindi pa sapat to. Kailangan makita ng mga audience, mga caster na pwede mong ganituin si Nolan. Kinekwento pa lang ni Midnight. Papakita ko ulit sa'yo yung sexy dash Midnight. Oo. At ayun na. Kakaiba. Mukhang may 4v1 na magaganap. Si Samo ay mabibigyan. Kalahati lamang ang kanyang buhay. Turtle. Mukhang Nightmare Esports ang may kalabangan dito. Ganun siya kalupit, pre. Alam niya pag kaya niya patayin at hindi niya kailangan yung fracture.
Oo. Kabisado niya si Nolan. Over. Over. Dito ng first kill and show, pero iba ang nasipa. Soul. Siya ay tutumba, walang purify Valentina, pero yung turtle dito, kinukuha pa rin ito Uzi for Lexi, pero may Tigreal! Wow! The implosion sa may bandang likuran ng GK Esports. Mawawala ka nilang jungler. Ayun na talaga, kapag yung Tigreal, maganda ang timing ng implosion. Napakahirap mag-retry. In fact, hindi mo mapipindot yung retry. Medyo late na nga ata napindot yung retry during that time. Nag-cooldown naman. This is a 2v1 in the bottom lane. Mukhang G pa rin para kay Shen. Hopper, medyo delikado ang kanilang ginawang dive and napakakunat ng isang kalit. Alam mo naman. Makuna talaga yan. Sa ano pa? May dalang fountain. Wala pang mana. Hindi ko kailangan lagyan ng mana sa skill para mana. May kikwento ako sa'yo. Anong kakwento mo? Kwento mo rin sa kanila. Alam mo bang may isang henerasyon na ngayon ng mga bata na hindi na alam kung ano ang fountain? Sorry. Nanoon. Matanda na ako. Pagpasensya nyo na. Okay. Para sa mga bata na hindi nakakaalam kung ano ang fountain, pakitanong na lang po, pero sinipa na si Kami. Nandyan pa rin. At mukhang papasukin na nga sa tore at si Samo ay hindi papagsak. And Carby dito, mahabol pa. Meron pa mga yoyo dito pero wala na siya certain call. And Oper, stealing some damage here from Shen and Carby. Pero wala pa magkakapatayin sa top lane. Pero magandang pwesto dito magandang pwesto ng Nightmare Esports. Pwede mag-collapse mula sa mid lane dito ang Suyo. Pero Carby, makakapag-clear pa rin naman. Di i-go dito ng Nightmare Esports. Medyo nagiging mabait. Ang kailang approach dito, Zeno is just gonna be able to take a tower on the bottom lane. Ang ganda ng approach ng GK dito. I like it. Kumbaga may mag-split push na galing dito sa Nolan para mabigyan din ng espasyo yung Sicilian na makapag-farm. Samo? Ayun na, sinipa pero may Fury. The Raging Sandstorm lands! Wow! The flicker play coming in from Shen. Grabe, pagkasipa, nag-purify si Sosol. Sabi ni Shen, nakita ko yon. May lumiwanag doon sa Valentina and nung tinamaan siya ng Raging Sandstorm, wala nang takas dito. Si Sosol and Nightmare Esports, they're losing control against a lineup that is much stronger in the late game. And yung late game ng GK Esports, no, medyo dito ako nag-worry. Even if you do have that Sicilian for the damage, nandito tayo sa double fighter Kumbaga, isang problema sa double fighter yung pagpupush ng mga tore. Pero Sandwich Close, tatama na naman. Over with the Revitalize at mabubuhay pa nga ata siya with the kiting. Grabe. Alam niya fixed yung range. Oo, sabi niya, hindi ako magbabak kasi tatamaan ako. Lalakarin kita paharap. Yun pala ang rason. Pero si Jasmine nasipa pabalik at wala nang ang gising. Sinipa ka para pagising mo nasa base na. Pero doon sa may bandang baba, 3v1, too easy for Lexi. Makakatakas naman. Siyempre, Suyo yan, boss. Oo. So, Shen, napasobra ata yung pagpasok ni Khalid dito. Overstepping his welcome. And mapapano siya ni Oper. Pero alam mo, Omi, sa hawak ng giging ngayon, yung 2.5k gold lead, dito minsan lamang yung, yung mga fighter Parang kahit di ka makapag-take down ng tower naturally, although may Nolan din naman kasi sila. Pero even then, kahit pa ang problema ng mga double fighter is hindi sila basta-basta bumabasok yung tore. Pag nanalo ka naman ng team fight, automatic ang conversion nun is tower. And most likely kapag nasa team fight ka, ramdam yung pagkapanalo mo Yung lamang na may HP yung mga bumabawas, yung sustain ay nandyan pa rin. And hindi naman naglalak ang GK Esports ng long range damage. You do have that Sicilian. And ang problema lang talaga dito mamaya ay kailangan nilang talunin ang wave clear na mayroon si Kami. Uy, sinipa yung tigil. Mas pinili nila yung tigil kaysa kay Kami. And implosion dito ay lalabas mula kay Jasmine and mapapahamak pa si Shen. And yung targeting dito ng GK Esports ay mapapasama pa ata as Nightmare Esports takes down the tower on the top lane and Carby. Kailangan nila mag-back off. Yun na tayo mapapatanong ka, Tol. Bakit yung Tigreal? Bakit yung tank yung sinipa mo? At kamunti ka nang bumagsak si Jasmine doon. Yes, the damage was there for GK Esports pero hindi nila na-expect yung Revitalize healing, men. Yung nanggaling na Revitalize kay Oper ay niligtas ang si Jasmine in that entire fight. At matoton pa nga dito si Samo. May Jeet Kundo naman palayok. Hindi na tama ang Sanguine Cross pero yung pagpopoke ni Smile ay tuloy-tuloy lang. Oo. May benefit rage pero Carby dito pumasok dito sa Oper. Wow! Tumaraba and the damage is there to take down. Di katot Kaja pero kaabang si Too Easy for Lexi dito, yung Suyo. Naghaharap ng potential pick-off pero alam ng GK Esports mas importante yung control sa left side. So they will go to the top lane. Ang naabangan nila yung Lord Spawn. Parang tuwing up yung fracture dito ni Zeno, hindi niya sinasayang yung oras niya. Lagi siyang naghahanap ng play. Either gagamitin niya yung fracture for mobility or gagamitin niya yung fracture for additional damage. Hindi na niya sisipahan si Jasmine. I feel like natuto na si Sambo after that one attempt. Pero ngayon mukhang si Shen ang madadali. 2-man stun. At dalawa na naman ang mananakaw. Oh my goodness! Look at that!
change target from Samo dito. Pagka knock up niya, doon kay Jasmine, sinipa niya yung Suyo. Tutumba rin si Oper. And Nightmare Esports, they lost 2 in a quick succession. Ang sexy nun. Na-knock up niya, men. Na-knock up niya si Jasmine, pero ang pinili niyang sipain, nag-shun po pa siya eh. Nag-shun po pa? Frumi style eh. Frumi style, kumuha pa ng dalawa. At GK Esports with a very good layering of skins. Another team fight won. At ayan na nga si Carby, ang yoyong mapanakit. At makukuha pa nga ang Lord. That is a 5.6k gold lead. At habang tumatagal ang larong ito ay mas sumasakit pa nga si Smile. Ngayon pa lang ay napakasakit na niya. Paano pa kaya mamaya pag nag-take game na? Ganyan talaga pag Pilipino magaling mag-yoyo, pero kung may nahuli sa may top lane, Shen, ginamitan ng implosion. Pero that's the ultimate of the Tigreal. Gone. And they will have to defend against GK Esports na wala silang take ult. Nag-aabang dito si Sino, nag-aabang siya ng potential pick-off dun sa may baba. Oo, at ang dadaan dito ay si Oper. Pakiramdam ko ay hindi ito ang target na kanyang hinahanap. At kailangan na nga ata niya mag-back at makikita siya ni Too Easy for Lexi. Buti hindi siya pumunta sa vicinity. Half HP yun, men. At papasukin na nga dito si Samo. Half HP agad para dito kay Soul. At nakakatakas naman ata. Hindi! Dalawa ang mawawala. Ang sakit na ni Carby, men. Grabe naman pala yung strategy. Itali mo nang di makagalaw nang ma-control dito sa Zillion, and napakalupit talaga ni Samu dito as he finds the flicker kick onto the Beatrix and Oper na lang ang natitira dito sa may middle lane. He will be able to use the Avatar of the Guardian para makalayo siya. Lord, pinapatumba dito ni Too Easy for Lexi sa may bottom lane, pero that just means libre na yung mid lane tower for GK Esports to take. Pero gusto pa nga nilang lamangan sila Too Easy for Lexi dito sa may bottom lane. Mag-pop yung passive ng tower, pero yung mid lane tower ay tutumba pa rin. Yun yung sinabi na ng GK Esports. Kaya namin pinurspick yung Chomen. Kaya ang aga namin kinuha to kasi ganun sila ka-effective on that show. Hindi man siya yung nagsimula ng laban na yun. That was the Khalid starting the fight. Yung dalawang natamaan ng Raging Sandstorm, naging crucial naman sa pag-pick off ng isang primary target in the Beatrix. Yung flicker, sipa na pinakita ni Samo doon. And mind you, this is an XP lane show na kadalasan, eto lang observation ko lang. Yung mga XP lane show natin, hindi kasing tulis sumipa ng mga roam show na sobrang tagal na talagang nilalaro yung hero na yun. Eto, kala mo dalawa yung roamer nila eh. Kaya no? Parang talagang harap pick off mula dito kay Samo at pati na rin kay Shen. Grabe yung mga angulo, no? Nakikita niya. Alam mo, kung ikaw yung Nightmare Esports, sasakit leeg mo eh. Kasi sinisipa ka nung show eh. Ayun yung parang magugulat ka na lang na may angulo pala. And I swear, these show mains, yung mga ang tagal na talaga nag-show, parang iba yung tingin nila sa mapa eh. Parang meron silang mga para-paraan na alam nilang makakalusot sila doon at masisipa ka nila. And it takes a really good show player to know those angles. And feeling ko hindi lang naman sa show yun, pati daw yung mga funny. Oo, syempre alam, naman. memorize daw talaga nila yung mapa. Oo, kasi yung kalaban mo talaga sasakit leg eh. Kasi imagine mo, kailangan nila tignan left, right, harap, likod. Lahat na ng angulo kailangan nilang hanapin. Pero yung mga magagaling talaga ng show players, makakahanap talaga sila ng angulo kahit anong gawin mo. And now, Nightmare Esports, they will try their best to go to this area on the Lord Pit. Pero kontrolado to ng GK Esports, lalo pat nakapwesto ni Samo with a flicker. Shen, nakagamit na ng kanyang Raging Sandstorm dito sa may kabilang river, pero nagbe-burst kagad yung GK Esports. Nakita nila yung Suyo kasi! Here comes the ultimate Avatar of the Guardian Lance, pero mukhang si Suyo pa rin ang makakuha ng Lord na yon. Babagsak si Jasmine, it is a 1-4-1 at papasok na nga rin ang GK Esports. Hahanapin si Too Easy for Lex. Si Shen na ata ang isusunod, pero si Carby ay hindi na aabot pa. Tatlo ang babagsak, pero ang Lord ay mapupunta sa Nightmare Esports. Maganda yung dodge ni Sino doon sa kanya implosion na nanggaling kay Jasmine. Unfortunately, nung lumabas ata siya, hindi abot ng retry niya yung Lord Pit. So Nightmare Esports, Suyu was able to dash in and use the second skill retry. Pero curtains gone! Ayun na! Onto the Beatrix and Suyu mukhang ayaw na nilang paabutin yung Lord sa kanilang base dahil uubusin nila ang Nightmare Esports. Jasmine! Ay mukhang endable ata. Jasmine, may tulak siya dito. Meron siyang actually, wala rin pala siyang ulti, wala rin siyang flicker, pero re-respetuhin to ng GK Esports. Kailangan nilang respetuhin because it was also Soul and Oper na nabuhay at the same time at kailangan nilang depensahan ng Lord na ito. And this way is a Luminous Lord. Kaya naman nakaisa pang tore ang Nightmare Esports. And
this is just the team fighting coming in from UK Esports, no? Hindi natin, alam natin na kulang sila ng sieging potential dahil sa lack of marksman. Pero yung nawala sa sieging potential nila ay napunta naman sa proficiency nila in team fighting. Nag-stomps eh. Literal, kahit tumimfight sila sa ilalim ng tore, ay kaya-kaya nilang pumalag. Imagine mo 1v4 si Carby kanina doon sa sa backside, pero sa over dito na-knock up nasipa, na-cancel niya after the Guardian. Kasunod pa niyan yung Sanguine's Claw and si Soul ni Yoyo, tinamaan dito ng Yoyo ni Carby, and too easy for Lexi, hindi niya rin kaya patayin yung CC dahil may vengeance din kasi. Hindi mo pwede banatan yun kapag nakikita mo na yung kidlat-kidlat. At ngayon, 20 segundos para kay Sosol and Oper. Not a great game for Sosol in this game number 1. 0-6 on this Valentina. At yung katapat niya dito, si Smiley, parang game of his life. Ang nakikita natin, 2-1-14 on this Cecilio na masasabi naman nating natulungan talaga ng kanyang teammates in setting up this Cecilio pick. Kasi ako naniniwala ako, Midnight, when you're playing a late game hero, there is around 70-60% dependency on the early game heroes. Kung baga, umaasa ka na kaya kang bilan ng oras ng kakampi mo. Yep, kasi talaga yan kailangan mo nga intindihin na magpa-farm ka pa, yung mga kakampi mo dapat marunong sila pressure. And even sa late game, kahit sabihin natin malakas kang late game hero, kailangan mo rin isipin, especially with heroes like Cecilion, yung positioning mo, yung follow-up mo, even though may sariling, sariling sikap yun si Cecilion sariling setup niya, sariling follow-up niya rin. Pero syempre, yung info na nakukuha mo din. And yan nung nagiging importante dito for GK Esports. Tatlo kasi yung gumagawa ng play sa site nila. Nandyan si Shen, nandyan si Samo, and si Smile na rin mismo. That's true. At yung uptime mo din. Yung tipo na kung namamatay ka ba madalas o hindi. Dahil oras din yun The moment na mamatay ka, mapunta ka sa death timer, that's time lost. Hindi ka nakakapag-farm, hindi ka nakakapag-stacks. Kaya napaka-importante din yung positioning na banggit mo, Night Mid. Ang ganda ng harang mission. Kasi ano na to diba? Critical play na to, yung jungler, so push may bottom lane. Pumatay na sa minion dito si Sino. And kita kasi kita ni Shen, yung tatlong heroes ng Nightmare Esports, so hindi rin makatawid, hindi rin nila makounter yung slow push. And ngayon, tinititigan pa niya yung purple buff. Kahit i-reset nila to magdamag kasi yung bottom lane, aabot yan sa base ng Nightmare Esports. Pero kanina yung Lord na yon na inaagaw ng Nightmare Esports. Jasmine with a concealed play. Kikidlatan ni Lord at nabigyan ng liwanag ang GK Esports. Half HP, i-hold pa rin. Pero ito na nga ang engage. Hindi na nga hinawakan yung Lord. Binitawa na to ng GK Esports. Oh no! Implosion sa wala! And si Sino rito, tatapusin niya na yung buhay ni Tigreal. Double kill para kay Smile. Nastan lahat ng mga isda sa river. At kalahati na nga lang ang buhay ng Lord. Libre na itong makukuha ng GK Esports. In fact, hindi libre yun Talagang binarag nila sa team fight. Tapos kinuha na lang nila after. And Nightmare Esports, this might just be a very hard defense. They do have wave clear. I think that's one of the things na maganda sa kanilang composition. You have the Beatrix. You also have Sosol. Respectable naman na yung damage ng dalawang yan para mag-clear ng mga waves. Pero kailangan nilang iwasan yung mga engage tools na nanggagaling dito sa GK Esports. By the way, may flicker si Sam. Ang problema pa nito, may katapat din silang 6C. So nasa loob ka ng base, you have to defend. You have to stick under your base. Pero may curtains call. At kadalasan pag natali na yung isa, ang masama pa nito pag natali yung tank sa backliner. Yun ang jackpot na curtains call. Dahil hindi pwedeng maghiwalay yung dalawang yun hanggat matapos ang duration. Pero I guess this is the choice for Sosol. The Khalid Ultimate, the Raging Sandstorm. Tingnan natin kung paano nila dedepensa ng Lord. Samo! Nahalo niya rito si Jasmine, si Oper, and the second catch going down. So one tank down dito for Nightmare Esports. Very good initiation coming out from GK. Hindi pa sila tapos Raging Sandstorm. Wow, sidestep! Shen! Sidestep is there, pero magka-tower lock na ata ang GK Esports. Pero hindi, dahil naka-double fight na sila, makikita pa rin naman yung wave ng Nightmare Esports dito. Pero may papasok pa sa mid lane, Carvey. And the rest of GK Esports are very much still alive. Jasmine dito nag-conceal. He's gonna have to find a very good set with the implosion here. Wala pa sila makita, pero na-clear naman nila yung minion wave. May isa pa sa baba. It's a Lord wave, pero hindi nga makalapit dito ang GK Esports. Wala kasi silang marksman. Walang marksman, hindi. Kailangan nilang manalo sa team fight in this 4v5 scenario. Pero 5 segundo na lamang naman si Oper. At panigurado, kailangan na mag-back ng GK Esports. Dito ka lang makakita, ito yung pinag-usapan natin Midnight, dito ka lang makakita ng isang komposisyon kung saan 11k na yung gold lead mo, pero hindi mo ma-end kasi hindi ka maka-teamfight. Hindi ka maka-tower lock din. Kumbaga yung teamfight mo tapos na kasi nasa ilalim na ng tower dito, yung Nightmare Esports. 382 stacks na
yung Sicilian, isang hampas nito kalahati ng buhay ng Beatrix, maybe even more. Tapos yung kanyang items puno na rin. Oo. So talagang mararamdaman dito ng Nightmare Esports yung mga paniki na lalabas mula kay Smile. At lalaki pa lamang yan ang lalaki dahil pakiramdam ko ay hihintayin ng GK Esports ang sunod na Lord. Oo. Which is already an evolved Lord na pakiramdam ko kahit wala silang marksman ay kaya nang tumapos ng base dahil ito yung Lord na Isnabero. Oo. Yung Lord na Hindi wala ka nang paki papansinin sa'yo, sasampalin na lang niya ang base nyo. Si ano yan? Si Rendon. Si Rendon yan. Focus yan sa goal. Focus yan sa goal. Rendon Iiwan yan Labalord. lahat. Si Rendon Labalord. Si Rendon Labalord dyan, men. Pag nakuha yan ng GK Esports, tapon kahit kalaban, kahit kampe. At ang nakakatakot dyan ay napakahirap din patayin. Oo. Ang taas ng age. Makunat ang Evolved Lord. Kaya naman I guess if you're Nightmare Esports, a Miracle Steal could be something that you need. Pero napaka-high risk nito. Ito na ata yung pinaka-high risk, high reward. Mission Impossible. Mission Impossible. Lord Recall. Lord Protocol. Lord Protocol. Ang mahirap pa dito, Omi, kasi pwedeng habulin ni Smile yung Nightmare Esports eh. Pag tinamaan ng mga paniki, die with a smile talaga eh. Pero may nasipa na kagad dito. Si Jasmine pa nga yung napuruhan. Yung setter pa dito ng Nightmare Esports. And look at Shen, zoning the backside. Kami hindi siya makapag-participate dito sa teamfight. Patay na si Oper, that's like a Kacha being taken down by the Sicilian. Die with a smile talaga. And GK Esports, naghahanap pa sila ng pwedeng habulin dito. Nasa harap sila ng base ng Nightmare. At mukhang tatapusin na nga ng GK Esports. Wala na silang paki sa Lord. It is a 3v5 scenario. Kompleto Ricardo. Pwedeng pumasok at pinasok na si Sosol. Tinali, pinurify, pero enough yung kanilang damage output ng GK Esports. Makakapag-tower lock na nga ba? Flicker mula dito kay Samo. Sinipa palabas yung Matrix para makapag-push sila. Pero nakalipa rin naman yung minion wave. Pero that's about it. GK Esports will take game number 1. At nakatikim na nga rin ng panalo ang GK Esports after that victory against Nightmare. And that is just game 1, pero bakbakan na agad ang ating natunghayan. I think that was a very good peculiar draft. Minsan lang po tayo makakakita ng isang CC Gold na ganitong level pa na nanalo in the M6 World Championship. And excited ako Midnight kasi nung una kong beses nakita yung CC Gold sa MPL, skeptical ako. Pero ngayon na nakita ko na sa international stage yung CC Gold, huwag ka mag-alala Midnight, pa nag-go tayo mamayang gabi. Ako na ang gold laner. Pwede naman eh, no? CC na. CC ko na to, boss. Kailangan mo na matutuno ang Arabian Massage. Paano ba yung Arabian Massage? Ganyan ba? Yeah, Hindi pa ako nakakaranas na. Hindi ko pa rin na-experience yun eh. Pero pina-experience yun ni Carvey. Oo. Sa Pinasahin niya lahat. Oo, pina-experience niya yung Arabian Massage dito sa Nightmare Esports style. Hindi nakapaglaro si Sosol, hindi nakapaglaro si Kami. Actually, ginajuggle nga nila minsan eh. Sino ba magsusol? Minsan si Shen, minsan si Carby. Basta hindi nakapaglaro din yung Beatrix. Di natin naramdaman yung Tigreal Bea combo. That's true. At minsan hindi nga tayo nakakita kahit isa. I feel like the only good implosion during that entire game was yung ginamit nila para mag-Lord Steal. Yung Suyo. Wala kang tinamaan yun eh. Walang tinamaan yun, pero no, natamaan yung Jungle. Wala, naka-dash out naka-dash out si Nolan nun. Eh di ang ibig sabihin nun ay diversion. Diversion, Diversion lang niya. Kumbaga nanakot lang. But then again, of course, not so stellar game para sa Nightmare Esports. Kailangan nilang kailangan nilang bumalik sa kanilang mga estratehiya dahil looking at this entire game number 1, GK Esports knew their power spikes. Alam nila kung saan sila malakas at pinilit nila. Nilaro nila yung laro nila. Hindi nila nilaro yung range, yung sieging na meron ng Nightmare Esports. They went on for team fights and team fights and team fights kung saan lamang sila. Kaya nga eh. Tsaka ang maganda ron, di rin sila masyado nagre-react. Even though pumalya yung attempt nila kay Jasmine sa may top lane kanina, hindi mo nakita nag-react si Sino, hindi rin masyado nag-react si Smile after mag-give up yung tower. Okay, balik lang sila sa mid, kumuha ng Torre si Sino sa may bottom lane, and then they just look for the next team fight. Kumbaga, wala silang pake kung paano yung magiging tempo ng Nightmare Esports dito kasi you have to deal with GK Esports at some point. Kumbaga, sa mga mata ng GK Esports, magkikita-kita pa rin naman sila sa mga objectives like sa mga towers, sa mga neutral objectives. So hindi nagmamatter sa kanila kung ano man ginagawa ng Nightmare Esports as long as nakakakuha sila ng trade. And for GK, in that entire game, yung mga trade na nakukuha nila parang may +1 pa nga eh. Alam mo yung bukod sa trade na makikill nila yung kalaban ay may kasama pa itong Torre. Minsan kahit green camp susulitin nila.
ito yung masasabi natin na alam nila kung paano i-convert yung lamang na nakukuha nila. Yep. And I just wanna point out as well, Smile, in this game, na nakita natin na tumatama kadalasan yung Sanguine Claws. Oo. And I think that is a crucial factor in just ruining the timing from Nightmare Esports. Kasi yung Sanguine Claws, hindi naman siya basta-bastang stun eh. Yeah. Hinihila ka niya towards a certain point sa loob ng mapa. And sometimes yung kung dalawang beses ka matamaan nun, yung rotation mo ay talagang pumapalya na. Oo. Mini implosion din yun eh. Sa Oo. totoo lang yung Sanguine's Claws ni Smile or ni Sicilian. Pero looking at the damage out here, even si Carvey napakataas Oo. ng kanyang damage na dinil dito versus Nightmare Esports. And alam mo yan yung strength ng isang CC na sobrang deceptive ng kanyang damage per second or yung DPS. Parang minsan hindi mo masyado nararamdaman na parang masakit ba talaga tong hero na to? Oo, minsan nakaka-burst. Pero pag nakita mo na yung stat page, parang ay, Oo, masakit nga. masakit nga. Imagine mo, halos abot niya yung damage output ng isang Sicilian na umabot ng late game. And dinoble niya, lagpas doble pa yung damage output niya dito mula kay Sino pati kay Shen. Actually, kahit pagsamahin mo yung damage output ni Sino at Shen, di ata abot yan. So talagang nagkaroon ng effect, ng malaking effect dito yung CC gold lane ng GK. At hindi pa nga hindi pa natin nako-compute kung ilan doon yung vengeance damage. Oo. Kasi literal tinatanggal lang yung pressure coming in from the Beatrix eh. Tumitigil yung Bea every time na lumalabas yung vengeance. Wala na siyang magawa. That's 2.5 seconds na makakayoyo ng libre si Carvey, na by the way, itong build niya ay talagang damage-centric. Yeah. Yes, there is healing coming in from the passive and the emblem setup na nakikita natin. This is the Brave Smite and Festival of Blood. At amplified pa ito ng Oracle na binili niya. And para lang, klaro sa mga viewers natin dyan, may mga nagagalit sa mga nag-e-estes daw na hindi daw nag-o-Oracle yung estes, ang hina daw ng heal. Ibang item po yung nagpapalakas ng heal. Ang pangalan po nun ay Flask of the Oasis. Yeah. Hindi po nagpapalaki ng heal ng Oracle. Kung may estes kang kampe, ikaw ang mag-o-Oracle. Pero alam mo itong Oracle ni Carvey, sobrang sobrang instinct sa kanyang sa kanyang itemization. Kasi nung pinick up niya ni War Axe, the beauty of CC in War Axe is yung damage ni CC, it's for every tick nung kanyang yo-yo damage. And kapag umabot ka sa point na full stacks na yung na-touch ni Sino, yung tinutukoy mo tayo sa Turtle Steel. Anyway, yung sa CC, yung War Axe, actually sobrang perfect sync nun sa damage classification nung first skill ni CC. Kasi yung tick nun, yun yung mga tick din ng extra 22 damage ng War Axe. Kaya napakadaya, lalo kapag dinagdagan mo pa ng Oracle. Kasi pati yung true damage yung War Axe, nagdadagdag sa additional HP sustain na nakukuha ni CC. Kaya naman kapag hinarapan ka talaga niya sa late game kapag meron ng War Axe, tapos na meron ding Oracle, tapos full stack yung War Axe, napakaraming pinanggagalingan ng kanyang spell bump. And lalo pa kapag nag-vengeance. Kaya parang kahit ikaw si Kami, pag nakita mo yung CC humarap sa'yo, parang ayaw mong banatan, pero gusto mo rin naman banatan, pero mas matigil sa'yo yung vengeance. At alam mong babalik na din yung HP niya. So parang walang naging answer dito sa CC talaga ni Carvey dito sa game number 1. And usually, when you're looking at CC golds, the usual answer to that is bukod sa crowd control ay burst damage. Para bago pa man mag-heal back, kailangan ubos na agad yung HP. And ang hirap naman kasi gawin during that time because Jasmine was not having one of the greatest games. Parang kulang sa energy. Buti na lang kayo na nanonood ay pwedeng makakuha ng energy. At para may energy tayo sa ating mga RG, kain lang kayo ng Hello Panda. Level up your day and bisita lang kayo sa Hello Panda website to know more. Nakwento ko to kahapon pero si Burrito yung kasama ko. Ano sabi mo kahapon? Ang kwento ko kahapon, no, elementary